Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang Sibya ning takna sa kahaponon usa ka live sermon ni Pastor Jeremias Hangad sa Salitran Covenant Bible Church, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Para sa pang-apat na huling pangungusap ng ating Panginoong Hesukristo doon sa cross, buksan po natin ang Matthew chapter 27 verse 46. Matthew chapter 27 verse 46, 45 and 46. Ang sabi po dito, mula ng oras na ika-6 ay nagdilim ang buong lupain hanggang sa oras na ika-9. So from 12 o'clock noon up to 3 o'clock in the afternoon, madilim na madilim ang buong lupain. Verse 46, at nang malapit na ang oras na ika-9, ay sumigaw si Jesus ng may malakas na tinig na sinasabi, Eli, Eli, lama sabachthani, na ang kahulugan ay, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Well, itong saying na ito, mga kapatid, mga kaibigan, my God, why have you forsaken me? Maipapaliwanag ang saying na ito sa iisang salita lamang, itong salitang propitiation. Propitiation. Ano bang ibig sabihin ng propitiation? Ito yung pampawi ng galit. At ang salitang propitiation ay 4 na beses lamang na binanggit sa banal na kasulatan. 1 John chapter 4 verse 10. Ang sinabi po ng 1 John chapter 4 verse 10. I am referring to the original Greek version of the Bible or the original Greek manuscript of the Bible. 1 John chapter 4 verse 10. Ang sabi po dito, narito ang pag-ibig. Hindi sa tayo'y umibig sa Diyos, kundi siya ang umibig sa atin. At sinugo niya ang kanyang anak na pantubos sa ating mga kasalanan. Pero yung pantubos na translation sa Tagalog, sa original Greek is propitiation, pampawi ng galit. Ang ibig sabihin ng propitiation is siya yung sumalo sa puot at galit ng Diyos. Pampawi ng galit. Ang banal na galit ng Diyos ay kailangang masatisfied. Ang mga makasalanan ay kailangang maparusahan. Kung ang mga makasalanan ay makapasok sa kaharian ng Diyos, kailangang mabayaran ang lahat ng kanilang kasalanan. Kailangang masatisfied ang puot at galit ng Diyos. At yon ang nangyari doon sa cross ng Kalbaryo. Propitiation was happening. At this particular point, 12 o'clock noon hanggang sa 3 o'clock in the afternoon, nagdilim ang paligid and darkness is a symbol of hell. Gaya ng sinabi ko na, ibinuhos ng Diyos ang kanyang puot at galit sa kanyang anak na si Jesucristo. Jesus Christ hung there for 6 hours at the cross at Calvary, and from 12 o'clock noon up to 3 o'clock in the afternoon, there was darkness. And near the end of that 3-hour period of darkness, narinig natin ang sinigaw ng ating Panginoon, my God, why have you forsaken me? At maunawaan natin ang pangungusap na ito kung ating maunawaan ang propitiation, yung pagpawi ng galit ng Diyos Ama because of the justice
na sinasagasaan ng mga makasalanan na tulad mo at tulad ko. Merong tatlong bahagi ang ating pagbubulay-bulay sa puntong ito. Una, the propitiation of God. Pangalawa, the glory of God. At pangatlo, the salvation of God. Tayo muna ay tumungo at manalangin ng sandali. Once again, O Lord, the fourth message this afternoon. Nawa po ay hindi ito masayang. Nawa hindi ito maagaw ng dyablo. Naway maunawaan ng lahat ng mga nakikinig ngayon, nanonood ngayon ang patungkol sa propitiation. One of the most important doctrines of the Christian faith. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang nangyayari dito, sumigaw si Jesus, my God, why have you forsaken me? Pero sino si Jesus? Siya ang Diyos. He is the second person of the Trinity. In the beginning was the Word. And the Word was with God, and the Word was God. And according to Hebrews chapter 1 verse 8, ang Ama mismo ang nagtawag sa kanyang anak bilang Diyos. Your throne, O God, stands forever and ever. Tinawag ng Diyos Ama ang kanyang anak na Diyos. But what we see here, my dear brothers and sisters in the Lord, God forsaken of God. Ang Diyos, itinakwil ng Diyos. Bakit? Dahil sa puot ng Diyos. Si Kristo ay nagdusa doon sa cross ng Kalbaryo. Ang puot ng Diyos ay malinaw na itinuturo ng Biblia. Maraming mga taong ayaw nilang isipin na ang Panginoon ay nagagalit at napupuot. But 20 times in the Old Testament, ay nagsalita patungkol sa puot ng Diyos. 20 times. In the Old Testament, nagsalita patungkol sa wrath, anger, and indignation of God against sin. Say for example, Nahum chapter 1, verses 1 hanggang sa 6. Nahum chapter 1, verses 1 hanggang sa 6. Now, this is not a familiar book in the Bible, kaya merong tendency na matagalan tayong magbukas ng Nahum. Ang sabi dito, Nahum chapter 1 verse 1 hanggang sa 6, isang pahayag tungkol sa Nineveh. Ang aklat ng pangitain ni Nahum na taga Elcos, ang Panginoon ay mapanibughuin at naghihiganting Diyos. Nakita natin? Ang Panginoon ay naghihiganti at puno ng puot. Ang Panginoon ay naghihiganti sa kanyang mga kaaway at siya ay naglalaan ng puot sa kanyang mga kaaway. Kaibigan, kung kaaway ka ng Diyos, naglalaan ang Diyos ng puot sa kanyang mga kaaway. Ang Panginoon ay banayad sa galit, ngunit may dakilang kapangyarihan. At sa anumang paraan ay hindi pawawalang sala ng Panginoon ang nagkasala. Ang kaniyang daan ay sa ipu-ipo at sa bagyo, at ang mga ulap ay siyang alabok ng kaniyang mga paa. Kaniyang sinasaway ang dagat at ito'y tinutuyo, at tinutuyo niya ang lahat ng ilog. Ang Basan at Carmel ay natutuyo, at ang bulaklak ng Lebanon ay nalalanta. Ang mga bundok ay nanginginig sa harapan niya. Ang mga burol ay natutunaw, ang lupa ay nawawasak sa kanyang harapan, ang sanlibutan at ang lahat ng naninirahan doon. Sino ang makakatayo sa harap ng kanyang galit? Sinong makakatagal sa bangis ng kanyang galit? Ang kanyang puot ay ibinubuhos na gaya ng apoy, at ang malalaking bato ay binabasag niya. So nakita natin mga kapatid, mga kaibigan, nakailang beses bang binanggit sa Nahum chapter 1 verse 1 to 6 at ang patungkol sa puot at galit ng Diyos. Kaibigan, hindi po Santa Claus ang ating Panginoon. Hindi po siya Santa Claus na parang indifferent with sin, na parang ho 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 lang, na parang tumatawa lang palagi at hindi nagagalit. And the New Testament, ayon pa kay Paul sa Romans chapter 1 verse 18, this tells us about the wrath of God that is revealed from heaven against all wickedness and godlessness of men. Kung si Kristo ay magdi-describe sa impyerno, ang sabi ni Kristo, doon daw ay lugar kung saan nagngangalit ang ngipin. It is a place of utter darkness.
At sabi ni Apostle Paul sa 2 Corinthians chapter 1 verse 6 and following, in no uncertain terms, dinidescribe ni Apostle Paul na ang Diyos ay punong-puno ng puot at galit at hustisya. At tulad ng sinabi ko, this truth about the wrath of God and anger of God ay itinatanggi ng mga liberals. But we see it here in the Bible. Propitiation is necessary. Ang galit ng Diyos ay kailangang mapawi. And at the cross of Calvary, God was pouring out His wrath and anger on Jesus. Si Kristo ang propitiation. Romans chapter 3 verses 25 and 26. Please turn there. Romans chapter 3 verses 25 and 26. Ang sabi po dito, Roma kapitulo 3, versikulo 25 and 26. Na siyang inialay ng Diyos bilang handog na pantubos ang ginamit dito, pero sa original Greek is pampawi ng galit ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang dugo na mabisa sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito ay kanyang ginawa upang maipakita ang pagiging matuwid ng Diyos, sapagkat sa kaniyang banal na pagtitiis ay kanyang pinalampas ang mga kasalanang nagawa sa nakaraan, upang mapatunayan na sa panahong kasalukuyan na siya'y matuwid at upang siya'y maging ganap at taga-aring ganap sa taong mayroong pananampalataya kay Jesus. So what does propitiation mean? It means to bear wrath. Jesus Christ bore the wrath for His people. Doon po sa cross ng Kalbaryo, si Kristo ang naging pampawi ng galit ng Ama. He became the wrath there. So, when you read the fourth saying, my God, why have you forsaken me? Naririnig mo ang boses ng isang Diyos, ng isang tao na nakaranas ng pagbuhos ng puot at galit ng Diyos to the fullest, na deserving sana na ating mararanasan. You see there the suffering of Jesus. At tulad ng sinabi ko, kakaibang experience ito ng ating Panginoon. Hindi niya ito naranasan dati. Even before the foundation of the world, Jesus Christ experienced very sweet fellowship with the Father. Alam ni Kristo na darating ito. It was already prophesied in the Old Testament that He would suffer and die. Alam ni Kristo, sinalita na ito ni Kristo na siya ay magdurusa at ipapako doon sa cross at mabubuhay pagkalipas ng 3 araw. He already predicted it. Isaiah chapter 53 predicted it already. Alam ni Kristo na ito ay darating. But when it came, noong naging actual ito, sa 6 na oras na yon at lalong-lalo na sa 12 to 3 in the afternoon, na nagdilim ang mundo at naramdaman niyang tinalikuran siya ng husto ng Diyos, it was an astonishment to Him when it came. Doon sa Garden of Gethsemane, nanalangin siya, Father, if it be possible, ay itong cup of suffering ay lalagpas sa akin, yet not my will, but yours be done. And He sweat drops of blood. He agonized and He begged at the Garden of Gethsemane. He already anticipated sa kabigatan nito. But when it came, actually, it was indeed awful and horrendous. Mga kapatid, mga kaibigan, the suffering of the Lord Jesus Christ ay hindi natin maipaliwanag. How great the pain of the wrath of God na kanyang naramdaman. Kaya sumigaw siya, my God, why have you forsaken me? Why have you forsaken me? The Father was as if He was not to be found at this time. And it was very astonishing for Jesus Christ. Now, kung iisipin mo ang impyerno, mga kapatid, mga kaibigan, it is a place of darkness. It is a place of fire, but a place of darkness. Hell is a God-forsaken place. Hindi ibig sabihin doon na wala ang presensya ng Diyos. Nandun pa rin ang presensya ng Diyos doon sa impyerno, pero ang kabutihan ng Diyos ay hindi matitikman ng mga nandun. Ang matitikman nila ay ang puot ng Diyos forever. God's presence in hell is the presence of His wrath, not the presence of His love and care and affection. That's what
was happening on the cross of Calvary. Yun ang nararanasan ni Jesus Christ at that particular point. Kaya siya ay sumigaw, my God, why have you forsaken me? Well, Jesus Christ is still God. And that is why sinabi ko kanina, God, forsaken of God. Nagulat si Martin Luther. Hindi niya ma-explain ang kanyang nararamdaman nung pinagbulay-bulayan niya ito. God, forsaken of God. He is still God. He still trusts the Father. Ang sabi ni Apostle Peter, he entrusted himself to his Father who judges righteously. And so Jesus Christ was still God at this point. He was still trusting the Father. The Trinity was still working in perfect harmony at this time. There was a perfect harmony in the Godhead, in the mysterious Godhead, the Trinity. The Father still loved the Son, and the Son still pleased the Father. The Holy Spirit enabled the Son to suffer. But at this point, for 3 hours, there was only darkness. Wala pong liwanag. The Father pours His wrath on His Son. Kaya meron tayong kantang, alas, and did my Savior bleed? At para sa mga kapatid natin sa pananampalataya, huwag po nating isipin na hindi nauunawaan ng Panginoon ang kaluluwa mo during your darkest days. Nakakaranas ka ng kapighatian? Ang sinasabi ng Biblia, we have a great high priest na nakaranas ng iba't ibang uri ng kapighatian, but He is ready to help us and willing to help us in all of our troubles, kasi siya man din ay nakaranas ng iba't ibang kapighatian. He is not an unsympathetic Savior. Never think that He doesn't understand your sufferings and pains. When you cry, well, tears are a language that the Lord understands. Never think, mga kapatid, mga kaibigan, na hindi nagsisimpatiya ang Panginoon sa iyo. Your Savior cried on the cross of Calvary. And when you cry to Him, He is willing to help you. He is willing to save you. Pangalawang punto, makikita din natin ang kapangyarihan ng Diyos. The glory of God. Ang kaluwalhatian ng Diyos. Jesus prayed a few hours before this text. Ano ba ang panalangin ni Jesus Christ a few hours before this text? Father, the hour has come. Glorify your Son, that your Son may glorify your name. At ang ibig sabihin ng glorify your Son, yung paghihirap ni Kristo, yung pagdurusa ng ating Panginoon, ay nagbibigay kaluwalhatian sa Ama. Yun ang nangyayari dito. God is glorified. When His Son suffered at the cross of Calvary, dahil ang justice ng Panginoon ay nasatisfied. Actually, nasatisfied ang parihong love and justice. Papaano patatawarin ng Diyos ang kanyang mga tao dahil sa kanyang pag-ibig kung ang justice ay masasagasaan? Kaya nakikita natin ang pag-ibig ng Diyos sa passage na ito. You want to understand what love means? Romans 5:8 nagsasabi. Please turn there. Romans chapter 5 verse 8. Ano ba ang evidence na ang Panginoon ay umiibig sa kanyang mga tao? Romans chapter 5 verse 8. Subalit pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na noong tayo ay mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. If you want to understand the love of God, fix your eyes on the cross. Ang sinabi ni Jesus sa John 10:17, greater love has no one than this, that I lay down my life for my sheep. Ang kamatayan ni Kristo, ang pag-alay niya sa kanyang buhay para sa kanyang mga tupa, ay demonstration ng kanyang pag-ibig. And the love of God is for us too, mga kapatid, mga kaibigan. The love of God explains that moment. It's very extraordinary. Kaya nagdusa si Kristo ng ganun. Sinalo niya ang lahat ng puot at galit ng Diyos dahil sa kanyang pag-ibig at awa at habag sa atin. Well, nakikita din natin ang hustisya ng Diyos. Satisfied to the fullest. Paid to the fullest. Paid in full. Jesus Christ paid it all. Alam niyo mga kapatid, mga kaibigan, paano ba mabayaran ang kasalanan mo?
Dalawang posibilidad na mabayaran ang kasalanan mo. Una, nabayaran ang kasalanan mo doon sa cross ng Kalbaryo. Kung ikaw ay nagtiwala kay Kristo, yung kanyang alay sa kanyang dugo doon sa cross ng Kalbaryo, bayad na ang kasalanan mo, past, present, and future. Pero kung hindi ka nagtitiwala kay Jesus, yung pangalawang posibilidad na mabayaran ang kasalanan mo ay doon sa impyerno, kung saan ikaw ay magdurusa. But eternity is not enough to satisfy the anger of God. When you put your trust on Jesus Christ na nagdusa doon sa cross ng Kalbaryo, tapos na. But if you refuse to trust in Christ, you will pay doon sa impyerno, pero hindi kayang bayaran ng eternidad ang kasalanan mo. If you're not a Christian today, my friend, ang katotohanan ito ay dapat magbigay sa iyo ng takot. Please understand this. This is the kind of thing na mararanasan mo. Sisigaw ka rin doon sa impyerno katulad ng sigaw ng ating Panginoong Hesus if you will not put your trust in the Lord Jesus Christ para sa kaligtasan mo. Because Jesus Christ suffered for sin at the cross of Calvary, ang lahat ng nagtitiwala sa Kanya ay hindi na ituturing na makasalanan, kundi pinawalang sala na doon sa libro ng ating Panginoon. Man of sorrows, what a name! At ang pinakahuling linya niyan is Hallelujah! What a Savior! So there is pardon for us. Merong kabayaran sa lahat ng ating kasalanan. Si Kristo ang sumigaw doon sa cross ng Kalbaryo, my God, why have you forsaken me? Because Jesus Christ paid it all. Huwag mong maliitin ang ginawa ni Kristo doon sa cross ng Kalbaryo. Ang epekto noon, kung ikaw ay magtiwala sa Kanya, ang lahat ng kasalanan mo ay mapapatawad, mabubura sa harapan ng Diyos. On the contrary, if you refuse to believe in Jesus Christ, the wrath of God abides on you. Tayo po ay manalangin. O aming Panginoon, nawa po ay tumagos sa puso at isipan ng bawat isa ang patungkol sa pagdurusa ni Kristo doon sa cross ng Kalbaryo. But the good news is that ang bunga ng pagdurusang iyon ay ganap na kapatawaran, ganap na kaligtasan ng lahat ng mga nagsisi at nanampalataya sa Kanya. Kaya niya isinigaw, my God, why have you forsaken me? Sapagkat sa mga oras na yon, naramdaman niya ang puot at galit ng Diyos na ibinuhos sa Kaniyang balikat. At siya ang nagdusa doon sa cross ng Kalbaryo. Maraming salamat po, o aming Panginoon. Ikaw ang nagdusa upang kami ay mapawalang sala sa inyong harapan. In Jesus' name we pray. Amen. I'm only a sinner, saved by grace. Once I was foolish and sin ruled my heart, causing my footsteps from God to depart. Jesus has found me, happy my days. I now am a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Tears unavailing, no merit had I. Mercy had saved me, or else I was
sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Suffer a sinner whose heart overflows, loving his Savior to tell what he knows. Once more to tell it, would I embrace? I now am a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. Only a sinner, saved by grace. This is my story, to God be the glory. I'm only a sinner, saved by grace. Dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo. Una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao, ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan. Ang gihimong matarong sa Dios, mabuhi pinaagi sa pagtuo. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios, batok sa tanang pagkadili Dios nun ug pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuuran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tao, kay ang Dios gayod mo'y nagpadayag niini ngadto kanila. Sukad na buhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa wala na sila'y ikapangatarungan. Nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya, ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihunahuna, pulos binuang, ug nangitngitan ang ilang mga salabutan. Matud nila, maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mauna hinoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod niini gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa malaway nga gitinguha sa ilang kasing-kasing ug gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nila bakak ang kamatuuran mahitungod sa Dios ug mao ilang gisimba ug gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat nga mauntay angay daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa makauulaw nga mga kailibgon. Bisan gani ang mga babae wala magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababae, ug ang mga lalaki usab wala na makighilawas sa mga babae, kundili sa ilang isig kalalaki tungod sa kaulag. Ang isig kalalaki nagunay pagbuhat og talamayong mga buhat, busa nahiaguman nila ang silot nga angay kanila. Tungod kay ang mga tao wala man muilas sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa mahugang hunahuna ug sa salawayong buhat. Napuno sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panlimbong ug sa kalaway. Manlibak sila ug magdinautay sa usag-usa. Nagdumot sila sa Dios, mga hambugil, mapahitason ug andakan. Tigmog na sila dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad, ug wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon nga ang mga tao nga nagkinabuhi niining paagiha
angay sa kamatayon. Apan nagpadayon sila pagbuhat nining mga butanga, o gidasig pagayon nila ang uban sa pagbuhat usab niini. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.